Yan po mga katupa, good day po sa inyong lahat. This is JR, the Sheepting Gear, and welcome to my channel. Ngayong araw po, ibang motor po ang gamit natin mga katupa. Sniper po tayo na 150. Sinamahan ko po ngayon mga katupa yung aking inaanak na si Emil para magpalit ng gulong dito sa bayan po ng Mapandan. Pupunta po tayo ngayon sa shop po ng aking kaibigan sa Fast 8 Moto Garage po. Dati pong Tak Motorcycle Shop. Ang may-ari po nito, si Paring Tak, ay isang matalik na kaibigan ko po. Kaklase ko po siya since college. At yun po, magkasama po kami dati sa banda. Kung di nyo po na itatanong, may konting knowledge lang naman po sa pagigitarang inyo pong lingkod. At nakasama ko po noon sa mga jamming namin. At ngayon po nakakatuwa dahil sa kabila ng matagal na panahon na hindi namin pagkikita, nabalitaan ko na lang po na may business na rin po siya dahil dati rin pong nagtrabaho and then nag-resign na po para mag-focus na daw po sa kanyang business. At ang nakakatuwa mga katupa, yung kanyang business ay related naman po sa hilig po natin mga katupa, which is ang pagbumotor. Kaya ngayon po pupuntahan natin. Galing na po ako dito noon, pero ngayon ko lang po siya i-feature dahil may papagawa po tayo. At para makita nyo na rin po yung shop po nila sa mga kababayan po natin o mga nasa karatig bayan po ng Mapandan. Mapandan po kasi yung shop po niya mga katupa. Mura po dito yung mga parts po mga katupa. Pwedeng iba pong price ng wholesale at nag-retail din po siya mga katupa. Kaya mas maganda pong bumili dito. At syempre po, pag sinabi nyo po yung pangalan po natin, dahil nga po friend po natin yan, mabait na kaibigan po yan, bibigyan niya po kayo ng discount mga katupa. Kaya yan po, samahan nyo po kami ng aking inaanak. Kalain nyo po, dati itong batang to, inaanak ko, kasama, kinakarga ko lang po noon. Pero sa ngayon, binata na po at mahilig din po sa motor. Tapos nakiusap po sa akin si Kumare na kung pwede daw samahan ko siya para maghanap ng mabibilhan ng gulong. Dahil mahirap daw pong hanapin yung size ng pang-sniper. Di daw po nila alam o kaya hindi po nila masyadong kabisado yung bilihan. At kung may makita man daw po sila, nag-aalangan daw po sila sa presyo. Kaya sabi ko, samahan ko yung aking inaanak para makita rin niya yung pwesto ng kaibigan natin sa susunod, kahit siya na po mismo ang pumunta doon pag may mga bibilhin po siyang piyesa. Kaya tara po mga katupa, samahan nyo po kami. Ay.
kumakatupa yung inaanak kong poging may-ari. Shout out! Pogi-pogi, mana kay pare. Siyempre, pogi rin ang ninong. Namamantala ka.
Salamat pong muli mga katupa sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At sa mga katupa po dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share sa ating channel po. Sa mga nakapag-subscribe na po, maraming salamat po. At ngayon po mga katupa, darako na po tayo sa ating shoutout portion. Shoutout nga po pala kay Sir Gearhead Moto Vlog mga katupa, kay Sir Otoy TV, Jaycon Moto Vlog, Dison TV, Team Katiwala, Kojak Lakwatsero, at kay Lakay TV. At shoutout din po sa aking kumpare, si pare Emmanuel, o kilala sa pangalang Paring Ingo, at kay Mari Joanne na aking kumare, yung nanay po ng aking inaanak. Shoutout po sa inyo at salamat pong muli mga katupa sa patuloy na pagsubaybay po ninyo. At ayan po, lagi po ninyong tatandaan yung bilin po natin, pray first before you ride mga katupa. Maraming salamat pong muli mga katupa. God bless po. Ride safe. Keep safe. Paalam!